Hey, what's up? So, ngayon po, sa wakas dumating na rin po yung ating sensor cleaning kit. So, ito po yung isang sa sinasabi kong solusyon sa paglilinis ng iyong sensor. So, kung marami siyang buhangin, dust spot. So, yung isang kwan nito is yung rocket blower. But then, bumili ako ng kit na kung saan makikita mo yung dust. Pwede mo siyang masilip. And so, kung paano gamitin ito, step number 1, put camera and sensor cleaning mode. Step number 2, inspect the sensor surface with the lens pen sensor clear loop. Mamaya po, ilalabas po natin yan. And then step 3, remove the dry dust with the lens pen hurricane blower. And then step 4, remove any remaining dust with the lens pen sensor clear. 2. Ayun po. So, tara, buksan na po natin siya and tingnan natin kung ano yung pinagsasasabay sa box. Okay, so, ayan po siya. So, ang pinaka common na panglinis. Yan. Ito po yung sinasabi kong rocket blower. And pero ang tawag dito is lens pen hurricane blower. Sort of magkapareho lang. And then ito po. So, okay. And then this one. Dito po natin makikita yung ayan. So, ngayon, samahan niyo po ako kung paano linisin ito. Lilinisin natin gamit yung sensor cleaning kit na yan. And then, let's see kung effective po siya. So, of course, tanggalin muna natin yung lens natin. And then, let's turn it on. Ngayon, pupunta po tayo sa menu. And then, dun po sa parang wrench, sa third, sa number 3, nandun po yung sensor cleaning. Just select that one. And then, select nyo po yung clean manually. Ayun po. Mirror will lock up after manually cleaning sensor. Turn power switch to off. Okay. And then, ilagay na po natin to. Kakaba. May battery po pala ito. Yeah, okay. Battery operated. Ang kanyang battery ay AAA. Then, yun. Kailangan nakahiga siya. And then, take off the cover. Ito po ipapasok natin dito sa parang lens din siya.
kitang-kita yung dust. Ipapakita ko pa sa inyo. Ayan po siya. So, let's see. So, ngayong nakita na natin yung dust, ang gagawin po natin, i-turn off siya. Kinakabahan ako. Okay. Remember, this is my first time. So, wala akong practice to. So, ito po yung cover niya. Ngayon, gagamitin natin yung blower. They call it lens blower. Ito po siya. So, ang isa sa mga advice nila, ang gagawin mo muna dito, since bago siya, wag mo muna siyang i-direct na gamitin sa sensor mo. Let's try it sa salamin or something na makikita mo baka may ibubugas siyang oil. So, ito po. So far, wala po akong nakita any liquid or something. Lagi nyo pong i-check yon kasi instead na malinisan, baka maging worst pa siya, no? So, ngayon, remember, nakalock pa po rin yung sensor natin. That means kitang-kita pa rin yung sensor. Hindi yung mirror ang nakikita natin. So, ngayon po, ang gagawin natin is let your camera upside down and then blower. Ngayon, double check po ulit natin. Hopefully that's enough. Kasi ayoko na. Nakakakaba. Meron pa rin. Let's try another one. Ito. Meron pa rin. So, may binigay sila. I'm not sure this is the hindi nagpakita ito doon sa mga na-search natin before dati, no? Remove. Kung may sticky daw, tatanggalin natin using this one. Hindi po siya effective. Hindi ko alam. Parang the worst. So, rocket blower, hindi siya gumana. And then, ito po, di rin po gumana.
So, mainit.